So, very mura lang na mga skincare pero effective na nakakapagpakinis at hindi magkakaroon ng pimple. And nalighten din naman niya yung mga dark spots ko. So, gustong-gusto ko itong mga skincare na to. Hey Perfam! Welcome back to my channel! But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, i-share ko sa inyo kung ano yung mga quarantine skincare routine ko or mga skincare products na ginagamit ko kasi the quarantine is a perfect time para alagaan yung skin natin, especially we are not under the sun, especially andito lang tayo sa loob ng bahay para naman maalagaan natin kahit paano yung skin natin at may patutunguhan yung pagka-quarantine po natin. So without any further ado, let's get on to the video. Guys, pasensya na po kayo. Shoutout na lang po sa aking pamangkin, Antananing, for this headband. Sobrang init kasi guys. Gusto ko yung buhok ko na ma-pull back. Ayan. So meron po ako dito na mga skincare products. Medyo madami-dami siya. Pero hindi naman lahat yan ginagamit ko ng minsanan. Ayan. So, mag-start po tayo dito sa pinakaunang ginamit ko during the quarantine. Ayan. So, this is the Brilliant Skin... Baliktad. This is the Brilliant Skin Rejuvenating Set, guys. Actually, meron itong toner, isang sunscreen gel cream, tsaka rejuvenating set, tsaka meron siyang sabon. Yung sabon niya guys, until now po, May na, ginagamit ko pa rin po, nag-start ako ng March. Kasi, yung sabon niya, hindi siya kasi masyadong madaling matunaw. So, ginagamit ko sa aking face, sa aking, dito sa dibdib ko, kasi nagkaka-pimple din ako paminsan-minsan dito. And right now, wala po akong pimple dyan sa dibdib ko. And sa likod ko, especially now na nag-workout ako, para maiwasan yung pagkakaroon ng pimple, and of course, sa mga singit-singit, puwet, ganyan, para mas pumuti at para walang mga kati-kati dyan or anything. Ayun guys, so ito po yung ginamit ko. Bale, na-upload ko naman na guys yung mga updates ko regarding my skin, sa Brilliant Skin, and yung final thoughts ko about dito sa product na to. But, in fairness sa kanya guys, parang ito yung naging foundation kung bakit nag-start na naman ako mag-skincare, kung bakit mas na-inspire ako na alagaan yung skin ko. Kasi ang effective niya, besh. First time kong mag-rejuvenating set, and hindi nasira yung hindi nasira ba yung parang paningin ko sa mga rejuvenating set dahil dito. So, watch my videos para malaman nyo kung ano talaga yung mga pinagsasabi ko. But, this one is really good. Yan. So, after nun guys, nung naubos na po yung rejuvenating set, and ang sabi kasi doon is 1 month lang, pero nagamit ko siya ng 6 weeks. Ayan. So, ang tinuloy ko guys, eto. This is, kasi, kung ano na lang yung mga nasa grocery, kasi wala akong mga ibang products na dito for my face. Kung ano yung mga nasa groceries, kung ano yung mga nahanap ko dito sa aking cabinet, yun na yung mga pinagagamit ko, guys. So, yung nabili ko from the grocery is this one. This is the Maxipil na facial cleanser. Ayan, sana po mag-focus po siya, Ayan. So, ito guys, as you can see, medyo nakalahati ko na po siya. Start ko siyang gamitin by April. After talaga ng ng Brilliant Skin, ito na yung pinang-toner ko. So, bale in the morning, tsaka in the evening. So far naman guys, wala akong breakout dito. Hindi ako nagkaroon ng pimples. And napadry up na yung mga existing pimple ko dahil sa Brilliant Skin. Right after that, yung mga hindi na umabot na naayusin ni Brilliant, ayan, siya naayos niya. And then, in fairness naman sa kanya, mula nung ginamit ko to, never pa ako nagka-pimple. Tsaka, napansin ko rin guys, nag-lighten din yung mga dark spots ko. And together with this, dahil pumatakaw po ako sa mga sunscreen, ito yung pinang-sa-sunscreen ko guys. This is the Maxipil na Sun Protection Cream. Ito, nakita ko lang to sa aking cabinet. Meron siyang SPF 20 and broad spectrum siya guys. May protection siya against UVA and UVB as I've explained in the Brilliant Skin video. Pag sinabi po natin UVB, UV burn, and UVA, UV aging. Ayan. So, may protection po ako dito. May protection tayong makukuha dito from burning and from premature aging. Ayan. So, gustong-gusto ko to guys. Matakaw ako sa sunscreen, kaya kung minsan
Ginagamit ko to guys kapag morning na alam ko na maglilinis ako sa side ng bahay, sa likod ng bahay, basta sa labas ng bahay na alam kong maarawan ako, ganyan. Or kapag magluluto ako, kasi hindi lang naman from the sun yung nakukuha natin kasi guys na pwedeng makapagpa-burn sa atin and makapagpa-age sa atin. So, ginagamit ko rin to guys. This is the Ultra Sport. This is intended for my hiking, sana, mga swimming, ganun. Pero, syempre, dahil po tayo ay na-lockdown, wala pong nangyaring swimming and hiking ngayong summer. So, ginagamit ko siya dito, guys, na pang araw-araw na, na pang sunscreen. Basta paglalabas ako. Kasi ito, guys, meron kasi siyang SPF 50++. Plus lang. So, broad spectrum siya. Meron din siyang UVA and pang UVB. So, ang ginagamit ko pa na sabon is this one. This is the Kojic na lightening, moisturizing, anti-aging soap. Hindi ko alam guys kung nakakatulong ba to na pampaputi sa akin. Basta kasi to, nirecommend sa akin to ni Jonah na maganda daw nakakapagpa-dry ng pimple. Nung una naman nagagamit ko to, effective naman siya. Pero ngayon, more on sa moisturizing. Kasi ito yung Kojic soap guys na hindi siya drying. Most kasi ng mga Kojic soap is very drying sa skin. But with this one, hindi siya ganun ka-drying. So, you know what I mean. Kapag tamad ka na mag-lotion, ayaw mo na dry yung skin mo at gusto mo magpaputi, na gusto mo magko-Kojic ka, I suggest you use this one. This is the Kojic. Ayan, Kojic lang yung pangalan niya. Nabili namin to guys sa Watsons. Meron tong 3 laman. Ayan, meron pa palang kalahati dito guys. Ayan, kasi hinahati ko siya. Pero in fairness sa kanya, hindi siya madaling matunaw. Hindi yung parang mga ibang mga Kojic na may matubigan lang tunaw agad. Yun. In fairness naman sa kanya, tsaka napakabango. Para siyang baby soap. Ganun, yung amoy niya. Kaya gustong gusto ko to guys. So, ito yung ginagamit ko na sabon aside from the Brilliant Skin. Ito, hindi ko na siya ginagamit sa face ko. More on sa katawan ko na lang. Like in my arms, my body, ganyan, sa legs ko. Ito yung ginagamit ko. And then, after kong maligo naman guys in the morning, ayan, basta pag morning, ginagamit ko may SPF. Ito, paubos na nga actually. So, ano na pong gagamitin natin? Gagamitin na yung banana boat. Na kasi paubos na to guys. This is the Flawlessly You na 2-in-1 papaya with calamansi. Na meron siyang SPF 10 nga lang. Yun, very mababa siya. Kaya kung minsan talaga, pinapatungan ko pa siya nito guys. Para talagang, mas protected ako kapag under the sun. Pero kapag andito lang naman ako sa loob ng bahay, and ang pwede lang naman mag-cause sa akin ng mga burning or aging, ganyan, UVA, UVB, ganyan, is the light from the mga bumbilya, from the TV, ganyan. So, okay naman na to. Nare-recommend ko naman to sa inyo guys. Tsaka, ito ang pinaka mura na may SPF in the market na nakita ko. Kasi, yung mga Silka Skin White, especially Skin White, mas mahal siya ng mas malayo kaysa dito. Kasi, SPF 10 lang din naman siya. Ayan. Parang 80 plus lang to 200 ml na. Ayan. So, kung nanganap kayo ng may SPF na mas mura, then I suggest you get the Flawlessly You. This is the Eye White Whitening Sleeping Cream Mask. Ayan. Sa mga ordinary days lang. Ganyan kapag nothing special. Ganun. Tapos nilalagyan ko siya ng mga 2 to 3 drops of the AHA. This is the AHA from Precious Skincare Cosmetics. If you've seen my review of that, guys, trinay ko na siya ngayon na, actually, kahit noon pa naman, minimix ko na siya sa mga pang skincare. Actually, pwede pa tong i-mix sa lotion. So, sa lotion, tsaka dito, yan, minimix ko siya. Medyo malagkit nga lang siya, guys, kapag sa mukha. Pero kapag sa katawan naman, okay lang naman siya sa akin. Ayan, so, mix silang dalawa. And in the morning, parang yung skin ko is very soft. Parang walang kaproblema. May pag-glassy skin effect, ganon. Kasi ito, may pang-exfoliating factor din kasi siya, guys. So, ginagamit ko yung AHA. Ayan. And of course, guys, kapag maliligo na ako at night, especially kapag nag-workout ako, gumagamit po ako ng scrub. Ayan, kaya matagal ako maligo. You know talaga, guys, if you've been here in my channel long time ago, na alam nyo na mahilig ako sa mga products ng pangligo, ganun. And one of those is pang scrub. And ito, na-review ko na rin to eh. This is the Belfour na Moisturizing Milk and Salt Scrub. Medyo malalaki nga lang to, guys, na
yung granules niya, yung asin niya, medyo malalaki siya. Hindi siya ganun kapino. Pero, ginagamit ko kasi siya more on sa kilikili, singit, puwet, tuhod, siko. Actually, all over the body. Hindi lang yung mga ano. Oo, all over the body ko to ginagamit. And ginagamit ko rin kung minsan to guys sa mukha ko. Pero, I only exfoliate kasi mga 3 or 2 times a week. Basta every 2 to 3 days, tsaka lang ako mag-exfoliate. Pag alam ko na, you know, naka-recover na yung skin ko, ganyan. And kapag sa mukha ko itong ginagamit guys, kasi no choice tayo, wala tayong mga pang-scrub ngayon, dahil lockdown, mahirap bumili. Ayan, hindi ko masyadong dinidiin na ganun, unlike kapag sa mga tuhod, mga ganyan, yun yung mas dinidiinan ko. Pag sa mukha, parang nag-facial lang ako. Ganun. Ganun siya guys. And ito, mabango siya, amoy milk siya. Ayun, malapit ko nang maubos. Actually, nakalahati ko na siya. Kasi matakaw din ako sa scrub, guys. Matakaw sa scrub. Ayan, yung mga sunscreen, mga scrub, ganun ako. Yun yung mga hilig ko. And then, kapag galing naman akong night shift, or gusto kong mag-relax, ganyan, ang ginagamit ko, guys, is nagmamas na naman ako. Dati-rati, guys, nightly nagmamas ako, if you've been here before. Pero ngayon kasi, dahil may mga ginagamit na tayong product, parang hindi naman siya ganun ka-relevant na gumamit pa ng ganito. Kasi yung mga ginagamit ko namang product is meron na silang mga pang-moisturizing and all that. So, kapag after my duty na lang, kapag galing akong night shift, ito, gumagamit ako ng Skin Light na mga mask. Actually, iba-iba to eh. Binigay to sa akin ni auntie ko from Singapore to. And then, yung Innisfree, guys, na ganito. Actually, mga Innisfree. Meron din ako mga Etude House. Pero any mask naman, guys, just to calm my skin. Basta, ma-relax lang ako, ganun. Kasi nakaka-relax. Especially yung ginamit ko na Skin Light, guys, na parang lavender ata yun. Ang lamig talaga niya sa mukha kasi may calming and relaxing, ano siya. So, ewan ko dahil siguro dun yung variant na yun. But anyway, I will try this one pa kung ano. Pero, napakaganda sa skin, guys, kapag magmamas. Huwag nyong antayin na mag-dry yung mask sa mukha nyo kasi useless na yon. Ibig sabihin, re-absorb lang din nung sheet yung moisture na binigay niya sa inyo. So, habang basa pa, kunin nyo na and then, kuskus nyo dito, ganyan. So, yun yung gawin nyo. And then, the last here is this one. This is the White Jasmine from Bath and Body Works. Ayan, na lotion. Kung nanonood kayo ng mga daily vlogs ko guys, every night ginagamit ko to. Wala tong SPF. That's why I use it at night. And 24-hour moisture with, etong gustong-gusto ko sa kanya. Meron siyang aloe vera, meron siyang shea butter, and meron siyang cocoa butter. So, yung amoy niya, di ba hindi ako mahilig sa mga flowery scent. Pero ito sa akin, it's very subtle lang siya. So, okay na okay siya sa akin. Ang dami niyang moisturizing effect. Basta napaka-moisturizing talaga nito, guys. So, kung titingin kayo ng mga lotion, you look for something na meron siyang shea butter, may aloe vera, mga ganun. Basta may shea butter talaga sa akin. Gustong-gusto ko talaga yung mga product na yun, maski sabon man yan. Especially lotion. Ayan. So, gustong-gusto ko to. Siguro, ganito na naman yung ipapabili ko next time. Kila tita ko. Kasi binigay lang din to eh. So, inuubos ko na siya guys. Para medyo mapalitan naman yung mga ginagamit ko. Madami pa kasi akong lotion para magamit ko sila ngayong 2020. Ayan. Pabibili nyo lang naman tong mga to, napakamura yung mga product na ginagamit ko. Very simple lang. Walang mga 300 pesos and above dyan. So, yun, after the lockdown, you can buy those. Start taking care of yourself. Pero kapag makakalabas naman kayo ngayon, try nyo sa Watsons, tsaka sa mga grocery store, meron tong mga to guys. So, yun lamang guys. I hope you were inspired to take care of yourself, especially to your skin, ganyan. So, pag-ingatan po natin ating mga skin kasi isa lang po ang skin natin for our lifetime. So, I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel, on my Facebook and on my Instagram. The name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!